kaaro, tayo magluluto ng pork steak. Ang ating mga ingredients ay pork chop, bawang, sibuyas, asukal, asin, kalamansi, magic sarap, paminta, awasita, toyo, suka. Mga kaaro, tara, ibabad na natin ang ating pork chop. Oyster sauce, konting suka, asukal, asin, salt, paminta, konting kalamansi. Ibababad natin itong mga kaaro ng mga 15 to 30 minutes. Lagyan natin ng konting sibuyas, bawang. Ito, mga kaaro, hanggat ma-coat lahat ng karne natin. Magic sarap. I-half cook lang natin yung karne mga kaaro. Ilalagay na natin yung pinagbabara natin mga kaaro. Dadagdag tayo ng konting toyo mga kaaro. At ilalagay na natin ang ating kalamansi.
Gagawin lang natin to sa sibuyas mga kaaro para maging shine yung kanyang kalalabasan mamaya pag toppings natin. Mga kaaro, ito yung pinaglutuan natin ng pork steak para magkaroon ng lasa yung ating rice. Lalagay lang tayo ng asin, mga kaaro.